Isang magandang tanghali po sa ating lahat. Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Sana mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga videos na ipopost. So for today's video, bali isang linggo na po ang dumaan. Kaya ngayon ay oras po na at saka weekend. Kaya time po na maglilinis po tayo ngayon sa ating backyard kasi medyo madumi na rin po. Kailangan po nating panatilihin na malinis para hindi po ma-stress po yung mga manok natin. Lalo na tong sa amin, galing po sila sa isang napaka-stress na panahon at pangyayari. Kaya maglilinis po tayo. So, let's go! Bali, ito po yung kalagayan ng ating backyard ngayon, no? Medyo marumi po talaga. Yan. Kaya magwawalis po tayo dito sa loob ng kanilang layer house. Yan. Habang sila nandun sa labas, gumagala sila sa labas. Ako naman, dito sa loob, maglilinis. Dahil tapos na po tayong magwalis, ang susunod po natin na gagawin, ito po, mga sawdust po ito. Bali, magre-refill po tayo ng sawdust doon sa loob ng layer house kasi medyo luma na po kasi yung mga sawdust doon. Bali, maglalagay tayo ng panibago. Bali, magre-refill lang po tayo.
So, ayan na po. Tapos na po tayo mag-refill ng sawdust dito po sa loob ng ating layer house.